Hi guys! Welcome back to my channel. This is Angel May, Bisaya-American. For today's vlog, ipapakita ko sa inyo kung paano ako maglinis ng mukha ko. Galing kasi ako sa labas, meron akong kaunting makeup na nilagay sa mukha ko. So, kailangan natin linisan yung mukha natin. So, ganito ako maglinis guys. So, pangtanggal ng makeup. So, meron akong cleansing oil. Ito yung ginagamit ko. Nakakatulong kasi ito sa pagtanggal ng makeup, guys. So, yan. Massage ko. Very important talaga, guys, na linisan yung mukha. Lagyan ko ng kaunting water. Tingnan ninyo. Yan, super ano siya. Shiny. Kasi nga sa oil. Tapos, wash well. So, ayan guys. Dry. Ayan, dry na siya. So, ang susunod kong gagawin is another cleansing. Ito yung Kojic na sabon. So, gaganuhin ninyo para ano siya, bubula talaga. Ganyan. Tapos, yan, massage nyo lang guys. Pati na dito sa may mata. Tapos wash. So, ayan, super clean na siya guys, yung mukha ko. So, ang susunod kong gagawin, gagamit ako ng face mask. Ito yun ang ginagamit ko. Ayan, ready na siya. So, tuyo na. Okay. Ayan siya. Kulay niya is gold. Ayan. Yan lang muna. Tapos, avoid nyo yung mata guys.
Mga 20 minutes ang hintay ninyo dito. Just gently. Apply gently. So, ayan siya guys. So, mag-aantay ako ng 20 minutes bago ko ito i-peel off. There you go. Okay. After 20 minutes, it's time to peel off, guys. Napakalinis niya, guys. Yan ang result. Super soft. Yan, napakakinis niya. Super. Yan, guys. So, ayan siya. Ang next step, guys, is rinse well. Yan guys. Ito na yun ang result after 3 cleansing. So I hope nagustuhan ninyo yung video ko ngayon guys. At sana nakatulong sa inyo. What do you think guys? So, I will end my video for today, guys. I hope you like this video. And if you like, please don't forget to like. And if you're new in my channel, please subscribe. And I really appreciate it. And it's really helped my channel grow. And thank you so much for all the supports and all the viewers that never ended support me. And thank you so much. And God bless everyone. Bye-bye.